느낌 우리 진짜 별나래 그냥 내가 너무 좋아해 넌 그걸 너무 잘 알고 날 착각해 나도 마찬가지인걸 우린 참 별나고 이상한 사이야 서로를 부서지게 그리고 또 껴안아 그리고 또 껴안아 You got me feeling like a psycho psycho 우리 보고 말을 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도 붙어 다니니 말야 이해가 안 간대 웃기지도 않대 맞아 psycho psycho 서로 좋아주는 바보 너 없이 어지럽고 슬퍼져 기운도 막 없어요 둘이 잘 만났대 Hey now be okay Take trouble 경고 따윈 없이 오는 나 I'm a original visual 우린 원래 이랬어 Yeah 두렵지는 않아 It's hot let me just hop 어떻게 널 다룰까 어쩔 줄을 몰라 너를 달래고 뺏어게 발로 차도 가끔 내게 미소 짓는 너 어떻게 놓겠어 우리 나름 같고 참 슬픈 사이야 서로를 빛나게 해 Tell me now 마치 다가감처럼 그리고 또 껴안아 You got me feeling like a psycho psycho 우리 보고 말을 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도 붙어 다니니 말야 이해가 안 간대 웃기지도 않대 맞아 psycho psycho 서로 좋아주는 바보 너 없이 어지럽고 슬퍼져 기운도 막 없어요 둘이 잘 만났대 Hey now be okay Don't look back 그렇게 우리답게 가보자 난 온몸으로 널 느끼고 있어 Everything will be okay You got me feeling like a psycho psycho 우리 보고 말을 자꾸 다시 안 볼 듯 싸우다가도 붙어 다니니 말야 둘이 잘 만났대 Hey now be okay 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 It's alright It's alright It's alright Hey now be okay Hey now be okay yeah Hey now be okay Hey now be okay It's alright It's alright 우린 좀 이상해 Psycho You worth it, you're perfect, deserve it, just work it. 넌 quity나 quity, 또 pretty야 pretty. 빛이나 빛이, 넌 진리자 있지. 혹시 누가 너를 자꾸 욕해? Tell them you're my lady 가서 전해. 난 놈들이 뭐라건, 이 세상이 뭐라건, 넌 내게 최고, 너 그대로. 나한테 쫄지 마라, 누가 뭐래도 넌 괜찮아. 강해 너는 말야, you say yes or no, yes or no. 20세기 소녀들아 Live it like come on baby 21세기 소녀들아 Hit on my back boom baby 말해 넌 강하다고 말해 넌 충분하다고 Let's go let's go let's go let it go All my ladies put your hands up 21세기 소녀 hands up All my ladies, put your hands up.
love you 다른 건 걱정하지 마 Oh everybody wanna love you babe Everybody gonna love you babe 사랑받아 못하게 All my ladies put your hands up If you been taking it on you hands up All my ladies put your hands up Now scream All my ladies put your hands up If you been taking it on you hands up All my ladies put your hands up Now scream Hindi ma-on ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na. The best songs on the radio. Spirit FM. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ang oras 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 7:08 sa gabi. Jason Derulo You bust it open for a gift I put diamonds on your wrist I can't buy your loving It's never enough I took that girl on a trip Cause we was arguing Ever since we stopped touching We're not in touch I know money can't buy your love I guess I didn't try hard enough But we could work this like a 9 to 5 Mama told me stop play all the games Steady throwing dollars, expecting change Hey, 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 mga kalagad! Love, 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 love lang! Not one! Mayang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao! Mayang gabi, Pilipinas! Mayang gabi sa mga kalagad naton nga nagapamati sa aton nga emergency broadcast. Di sa gihapon sa 88.1 Kader FM. Sa aton nga mga kalagad sa D6 Kabanwanan sa probinsya sa Gapi. Sa 47 ka barangay syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya Kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, anas paras probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Garagamok ba? Robloy. Tike taken. Oh, taga-tike. Mayroong gabi sa tanan ng mga kalagad nga nakatutog sa aton via Facebook live streaming. Sa tanan nga malabutan sang aton nga programa din ka man nga parte sang Pilipinas kag sang kalibutan. Hi! Hello! Mayroong gabi!
Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Davey Balya, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Ning Ning Wego, kag aton nga partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Manging kaupod nyo naman sa kagamo. Oo, syempre. Kagamo kag Kalipay. Kalipay. Kag syempre kasadya sa mga papremyo natin. Get ready mo na. Kadalagan. Kadalagan. Yes, na. Yes, oo, damo na to. Nakaputos na itong mga asin, no? Ready na. Papabutang kami sa community pantry. Pahatag na mo danay sa inyo. Dari ano yun na. Pa-premium pantry. Or istoryahan ta pantry. Pwede again. Why not, diba? Wala din si Father Mark. Istoryahan ta padre. Kanugan mo na sa sound effects anyway. Ay, kanugan. Wala. Gani, Ikuan lang. Tusok-tuslok lang na. Oo, later gani. Anyway, sige ako po nyo sa liwat mga langga namon ng mga kaalaga. Ining DJ nga mainit pa sa tinapay kag kape. Ting, ting. DJ Yummy. Ting, ting, ting. Kaya rin naman ang DJ nga kasing ano yung sangin ng mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programang hindi yon para sa Bata ka tanahan. man o kantigulay. Sa sining malinong kag malamig nga kagabi. Ay! La lang. Dan ka muna mo. Yeah, may problema ka bala? Istoryahan ta. Dali na! Sakit na akong dalang-dala. May dala ko rin na palagbuk-buk sa bangko, no? Batayan nyo daw, guys. Uy, nakitan ko wala. May aras naging pobra na nga plano. Uy, para sa radio Ari station. ko kita. Hindi ka ulo gagmay. Hindi ka gagmay na lang mo ulo antos sa mga ano, sa Sa ito mga gamit dire. Ay, Diyos ko. Pero wag ka. Million initanan. Oo, gani man. Cheap pa ina, ha? Anong nag-chip ito, ha? Ay, grabe siya. Half million. Siguro naman may halos. itsura lang naman. Oo. Itsura na naman ng chip. Pero hindi mga gamit. Hindi mo na sa sidoy. Ay, nako. Okay. Diba? Hindi, agin, ano man, igin hatag sang mahal nga Diyos. Oo, no? syempre. Sa kaaluan sang mahal nga Diyos. Kung sa kaaluan man sa aton nga mga kalagan. Kagi na pasalamatan gid namon ni na. Lakpak! Wala sound effects eh. Nalobat. Wala ka rin chip. Saan sound effect? Wala. Kung ginambal niyo pa siguro nga low-cost production na batod ko pa. Ang iya wala term David o kasing chip niya man. Nagdag na ito sa ano na sa Huawei. Nag-enjoy ka pala. Mga DJ, pasok! Wala ko yung wheel! Ay. Anyway, kamusta ka mga nagla? Kamusta ang energy? Energy check! Check! Ay, ang iba niya. Ay, enerhiya. Oo, mga miling oras. Kay kapoy na, no? Oo, kagutom na. Pero sa punta din, no? Alam, sobra. Uy, naman tayo na sobra. Ahay. Pangamuyo lang kami. Pangamuyo lang kami dahil. Pangamiwa ka lang naman, be. Pangamuyo lang kita mga kalagad, no? Kabay pang ma-restore ng aton nga energy. Para man, no? Sa pag-alagad sa aton nga pamilya, sa aton nga mga pinalagat sa kabuli, sa aton nga mga kaingod dira, no? Ay, labi na nga subong padayon sa gyapon ang paghangkat sa COVID-19. Grabe, bilang subong nga kaso. Wala pa nakapagwa ang Nagligad nga provincial adlaw, health, no? damot-dama na naman. Pero diri sa syudad sang Rojas, may daw Shambala ang dugang na naman. So, kung kapoy na minagani, kita, no, nagahinyo ng ano. how much more ang aton nga mga frontliners sa aton mga healthcare workers. And so to speak, no, ang aton nga Rojas Memorial Provincial Hospital, no, nagahinyo gid sa operasyon sa tanan. Diyos ko.
atong COVID-19 cases sa matamat na naman nga nagataas. Halong kita mga kaalagad kag importante yung pagsunod sa mga safety protocols kung public minimum health standards. Bisan bala malipayon kita, maligalig kita kung safe kita sa ano. Gusto ko ng term malaligalig. Gusto ko ng term nga na, maligalig. So, hopefully, mga kaalaga, you stay safe, no? Hindi na kinanglan nga maglakat pa, kung hindi mo na importante. Oy! Anyway. Diba? Oo. Pansadto daw sa mga kwan kita, no? Daw sa mga ano. Daw sa mga pasayan, no? Kung sundiin na kita masigpisik. Oo. Pero subong kinahanglanan naton mangin Mangin? alimango. Nga man. Ngagin ano lang, ngagin dako. Nga man. Ara, nakasulod lang sa, ano tawag sa gani? Di pa ako silang basta. Oo. Ginobra nila subog sa training sa Dalom. Oo, na. Oo, basta, subong na. oo. No nga, kung hindi man lang gid importante, mas maayo no nga magpahimuyong kita sa aton tag sa mga panimalay kag dira no mangin kwan kita mangin mabinuligon sa aton nga ginikanan sa aton nga mga kauturan no labi na sa mga may modules dira no Oy. answeran. Actually guys hindi lang kamong ga-answer sa modules pati kami man no nahihirapan din po kami. Ako hirap-hirap na po. Magto 2 months na po ang aking sinusulat. Di pa rin tapos. O, diba? 2 months. Kami nga, wala pa kaming sinimulan, pero nahirapan na. Pero sige lang, no? Ganyan talaga ang buhay. Kailangan natin magpahirap, no? Para maabot natin yung minimithi natin, di ba? Kailangan natin ng magpursige, magsipag gawa. Magsipag malaran. Joke lang. Dugang na iyon ang makipagsapalaran. Oo. Lalo na sa grades ng iyong teacher. Uy. Sige. Anyway, mga nagamakalagad, welcome sa diwat sa aton nga pagpangalagad sa April 27 nga edisyon sang Istoryanta. And for tonight, madamo naman, no? Pagtani, 5 ang mga madinalagod. Yay! Kay 5 amon pagabunuton sa aton nga paraffol, guys. Yes, may paraffol kami digay. So, intra ka mo. Yes, basta tutok lang ka mo, no? Sa Facebook Live man or sa radyo. Ay, gusto ko Pakishare na lang, no? nakabutang Sang dira ang aton nga pakishare na lang sang aton nga live subong nga gabi para damo ang mag-intra kag damo man ang mga madalagon. Gusto namon nga maangkon ninyo, no? Ang kalipay sa tunga sang kabudlay. Actually, wala man mabudlay. No. Gasabad ka man ng sang wala tawara na. Kanami lang. Ara, no? Sa aton nga mga kalagad, para maka-join na kamo insigida. Hindi na nato pagpadugayon para at least Preparar sila. makapreparar kamo sa mga maayong nga sabat. Sa aton nga pamangkot, nga igahatag naton karon. Pero hindi, para mas maunaan sila sa live. So, abalon tanan, no? Para sa mga nagpamati sa radyo. Kag sa man sa nag-interest sa live, ang aton nga Istorya of the Night, akong pamangkot, Istoryanta pamangkot. Okay. Pakta, pakta. Alagad Mike, ikaw na. Okay, ang pamangkot naton, question of the night. Charot lang. Ano nga butang sa kalibutan ang nadula na sa imo, gaya hindi mo naluyag pa pangitaon o kung ginahinulsulan mo subong? So wala ka nagalagas. Depende na sa kung hindi mo sabton sa duwa ina Okay. sa duwa nga pamangkot. So duwa. Ano nga butang sa kalibutan ang nadula sa imo nga hindi mo naluyag pa nga pangitaon kag ngaman. Okay. Ikaduha, ano nga butang sa kalibutan ang nadula na sa imo nga imo gid ginahinulsulan subong. Okay. So either positive or negative. It's either bagay man, no? Mga importante nga bagay, mga ginapakamahal, mga butang, or tao. Ginapakamahal. Kung tao, dumadamo, di makarelate. Alam mo? Yes, of course. Di ba ikaw? Oh! Ay, hindi Ako? Hindi ako ganun Kita mambal. tanan? Ay, yung lahat. Okay. So, sabto nyo na karon mga kaalagad para may chance ka mga magdaog sa aton nga mga exciting nga mga papremyo. Yes, Ano yung sa story hanta? Ako man ay actually excited. Hindi ka lang tani makabaton sang thank you. Agan 20 slots kita mga Oy, langga, 20 no? slots. Ginalimit lang natin sa 20 para at least no mas dako ang chance
nga may magadaog gid, no? Yes. Kay kun ibutatan na 50, 100, basi wala sa may magdaog. Or may ara man pero isa or duwa lang. So gusto namon tanan magdaog. Tanan. Gusto naman nga maging mas damo. realistic, no? Oh, so Kapanghatag na lang gid man kami. standby na kamo mga langga. Yes. Pwede na kamo ka-comment sa aton nga Facebook Live or pwede na kamo ka-text sa aton nga hotline number. 0907-621-6650. Salawat! 0907-621-6650. Alright! Post and comment and message us mga langga sa inyong mga sabat kag sa inyong lucky number. Pwede man kamo kapanawag karon para at least no duwa ka numbers. Kulang ang S. Para sure. Kulang ang F. Hindi ko kasi ma'am, balang F eh. Ay, tungaw ako. Ang sakit pang ngipon ko. Anyway, pwede na ka mo ka-comment kaga text mga langgam. Ngayong gabi sa kay Ma'am Renalyn Azarcon Camacho. Ngayong gabi sa imo dira. Thank you so much. Sa Barangay Bato. Oy, wala ko na batian sa tuto. Gani man. Okay, sa Globe sa Gatawag. Okay. Galing ang Globe ta, no, nagkaya problema. So, balik kita din sa Smart Smart. lang, Danay. Alagad iyan, kung nagapamati ka, mabakal ko isa ka cellphone. Oo, no? Hulugan mo lang na. Hulugan ko lang. Para at least by Globe na diyo. Nag-antos kita. Okay, mayong gabi man ang shoutout kay Sir Marvin Adunay. Isa sa mga top fan natin. Thank you Sir so Marvin, much. answer na. Ma'am Nine. Renalen, pwede ka na ka-answer. Yes! Kay Sir Jesse Monahan, mayong gabi. Okay, mayong gabi man kay Liza Generales. Oy! Liza, hindi ka magpaperde. Dapat manami man mo sa bus. Oo, dapat lang. Para manami man ang imo daog. Oo. Basta thank you. Or tinapay naman. Tinapay. Susunod mo taman tayo mga ano ba, yung mga manami nga pa-premiere pa dyan. Pulburon. Comment down below. Mga pulburon. Anay. Lollipop. Para pag gusto sila kukaon nila, hindi. Nay. Hindi. Tipuno namon, ihatag namon sa community pantry. Why? Ay, siyempre sa kabilog ang lollipop. So, igo na namon matag sa community pantry next year na. Hindi, joke lang. Sige, salamat, Oy. Kid. Maninoy, good evening! Nano, From Maninoy? King Paul, Kasumpang Campus. Hi, mayong gabi, Maninoy. Kamusta? Kamusta ang regalo nga wala ka kahabot din? Naglapaw guro si Maninoy sang Disyembre mo. Pero kung subong Abril, gabaton man kita, no? Sabi na nga may programa pa kita nga abyan. Ay, oo. Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. Okay. Pwede ikaw mo malangga, no? Makapakigbahin sinikag. May ara kami gamay nga igihatag man sa inyo bilang pagpasalamat, no? Kung sino man luyag magbulig, no, sa mga priority programs ang kasa, pwede ka mo makapaambit pinagi sa aton nga programa nga abyan. Message lang kami no? Sabton ka mo naman. Kami wala di ka pang ano ano tawag sila gani? Iga pang ano? Nang wala ka sapat ba? Oo, iga pang... Basta. Ano man? Gapang disregard. Iga pang reject. Gapang reject. Okay. Sige, salamat Maninoy, King Paul, Kasumpang Campos. Mayang gabi kay Sir Joji Danieles. Kag subong man. Oy, thank you so much sa pag-share kay Ma'am Renalyn Azarcon Camacho. Wow, salamat, Ma'am Oy. Renalyn. Kamusta siya? Ay! Doon nag-celebrate sila, nagligad sila Oo, anniversary. Happy anniversary. Ay. Kag happy lang, no? Happy lang kita. Ari lang kami din magasuporta kung magapangamuyo sa inyo. No? Niya ang matuod man nga gindigaran sang panahon pero nangin mapag-on sa gihapon. Iba. Basta may pagtuo, no, sa mahal nga Dios nga makagagahom. Sige, salamat Ma'am Renalyn Azarcon. Kay Jara, mayang gabi DJ Yummy and DJ Pretty. Mayang gabi man DJ Jara. Ayun salamat. gabi kay Ma'am Dorothy Joy Bilyoso Danieles ganang tauman. Mayang gabi, Ma'am gabi. Dorothy. Kay Sir Crisanto Usam Delphine, mayong gabi. Oy, nadula moments. Yes, Nadula moments kid man. Ikaw yung Maninoy, nadula ka na. Nadula pa siya.
Nunta na lang. Nadula ka mo nadua. Ay. Sige, ma-share na si Maninoy Kin Paul karon no sa iya na dula moments. Kay for sure ma-share ginis. Pare na Ay. siya mo. Hello manang kag Manoy. Shoutout man sa taga Mejorada Subdivision. Especially kay William Dalida. Oy, Tito William. Ay, Kay Maninay Esmelita Dalida. Kay Maninoy William at kay Maninoy Esmelita Dalida. Oo. Actually panawag din sila mga Maninoy kag Maninoy. Nagbaylo na, hindi lalagga, ano. Keep safe always, manang kag Manay. Miss you so much and God bless. Thank you so much, Ben Ben. Salamat Maninoy Benny. Daw mo tayo regalo pag Disyembre. Sige, salamat. Oy, ay pagin si Maninay Dorothy, oh. Maulat-ulat na kami ni Maninay, no, sa regalo, Oy, ari pa, isa ka Maninay. Oy, kay Ma'am Ronaline Albay. Good evening, DJ Yomi, kag DJ Pretty. Shout out ko lang. Akon migo nga si Jaymar Abonyawan Ayosa. I love you so much. Sana all. May gina shout out. Shout out. Shout out, Jaymar Abonyawan Ayosa from Maninay Ronaldin Albay. Oy, Maninay Jaymar kag Maninay Ronaldin, no? Ari lang kami diya. Magkaina naman. Ari lang kami diya. Ari kami gyapon di. Oy, nag-answer niya si Sir Ken Paul. Gusto niya din niya mabunutan nga daan. Sabi ko may number. Wala number. Man. Pag wala number, supla ha. Oo, wala good man. Hindi na natin kanda na pagbasahon karon na lang. Karon na lang. Oo, Sige, pag tagbalasan sabat ninyo, pwede na kamo makakomment kay basahon naton karon, no? Pwede na kamo ka-text sa aton nga hotline number. Oo. Kag magdaog sa nga exciting prizes Yes. mga 1 to 20, no? Depende na kung number 1, kung ano nga premyo, number 2, ano nga premyo. Mas maayo. Mas maayo. Kung tanan ka mo magdaog, no? Pero mabunot kami sang 5 mga langga makalagad nga Wow. maswerte. Subong nga gabi. Ay! Bago ka mo magtulog, magluwas sa kasadya, may papremyo pa na. Di ba? Oo, di ba lang? Ama lang ni nga, tungi na brabla ho. Kanya sa diatata. Sige, karon na pasahon ta niya. Oy, kagina pa. Ga-share Wow, na kayo. Oy, si Ma'am Andy, Oy, si Ma'am Cheryl Gleo Gadong. Hi, Ma'am Che. Sa Christina Tapas. Ha? Pag sa kaupon mga gwapo. Mama. Nalipat siya sa imo. Hindi ko inasahan Hi, yun, good evening, Ma'am Mike. Hindi ba ako kilala, ma'am? Ako lang ito, ma'am, Ako yung nawawala na bata ni Kapitan. Bata ko ni Fred, ma'am. Hindi, Melissa pa ni... Nalipat siya kay Sir Real, Ma'am Che. Hindi ako kilala kaya. Kinakabas ka. Oo. Maginaya, ma'am, kung Kung nag-glow gwapo. up ka. Panong glow up, di? Mayang gabi, Ma'am Cheryl. Oy, Gleo kagsa, Gadong. no? Salamat, Tanan nga Ken. taga Christina Tapas, mayang gabi sa inyo tanan. Mayang gabi kay Wendy Cordova Benobo. Mayang gabi. Ay, may sabat na si Jara. Kay Thank you so Jara, okay, much. sige, karon taman Karon na lang na. pasahon, Pero Oo. for sure na nga included na inyo nga mga sapat. Mayong gabi, Mayong Cherry. Kay Sir Lan Pao, pa-shout out diri sa Divine Mercy Mission Station kay Duday. kay Whitey, kay Kobe, kay Perlin. Ano ni Sir? Nagataghol-taghol sa guwa sang simbahan. Balan ko, mga gid. alaga. Oo. Ano na? Kag happy tuning in kay Inday Gina kag Arnold nga ara sa Tiangge nagabantay kag sa amon pinalangga nga pari kay Father Kahing Love Lots kugid kamo Kader FM more power, we love you. Wow! Thank you so much. Salamat, We love Sir you Lan too. Pao. Mahal namin kayo. Oy! Hanggang ulo. Mula ulo. Ay, mula baliktad kami na. Hanggang ulo, mula paa. Okay, thank you so much and shout out sa mga taga Divine Mercy Mission Station. Alright. Salamat, Gid. Yi
Padayon. Hashtag padayon lang. Ay. Sige, salamat Ma'am Renilyn. Ay, nag-share na si Andeng Oh, from si Tita Tita Iday. Iday. Karon galing natin basahon. Sige, basahon. Ay, Habang namin, lang no? si Tita Iday, ano siya, mati lang siya hasta karon. Wow. Namin kayo nag-share na sila mga langga. No? Aton Pati si gina- Tatay ano pa? Oo. Si Tatay ang isa, ang Tatay. upod ninyo. Oo, pa-share naman, malay Tatay mo. Cardo. Si Manino. Mayang gabi kalagad, May, and real advance happy fiesta buwas dari sa amon sa sitio. Ay, may ara kami da. Parte, Ma'am Problema Lorna. wala fiesta. Ay, ugali no? Pero may misa. Oo. For sure. Kay Ma'am Lorna Francisco Valencia, no? Pag sa mga taga, ano nga sityo na ma'am? Basta dira sa may isa ka sityo, sa Barangay Talon, Rojas City! Ha. Ako number 10. Marati mo dyan. Sabat-sabat mo ginawa mo na ito nga daan isugpon. Ay, nagaba si Ma'am Cheryl. Oh, pasensya gid sir gwapo. Wala ko gid madumduman pangalan mo. Ay! May da. Ay. Grabe Miyat niya lang si gani Ma'am. may gwapo pa. Kung wala, di ko gid yung pagpatawaron. Oo. niya. Malakat ma-resign ako dahil hindi mama. Muna na mo lang rason sa pag-resign mo. Salamat gid Ma'am Cheryl. See you soon ma'am. Sino pa? Why na? Ha? A moment of silence, please. Abi, Alright, ara pa, oh. Padayon Oh. lang. Tuloy-tuloy. Oh, oh. Tuloy. Ari naman ang Si Ma'am Ana Amakan Bueno, ha? Ang ibasa kag May gabi ni Father Dave, si Two Sisters OS. Keep safe mga DJ. Thank you so Salamat kay Ma'am much. Ana Amakan Bueno. Hello. Nag-obras lagi na Ma'am Amakan. Amakan to. Damo, makan, tipas. Oo, kag thank you gid no sa aton nga mga trainers from K Corsi Association, Farmers Association. No, from Yag-Aw, Iloilo. Padayon kita mga langgano nga nagatinguha para mabuligan aton nga mga kaalagad nga at least no makabawi-bawi makasustener sang ilang nga mga palangabuy-anan sa tunga sang pandemya. So, ang Social Action Center padayon nga nagapalapot sang bulig sa bulig man sang mga maalawan naton nga kauturan kag sa aton nga mga Caritas Internationalist Member Organization kasubong sang Caritas Italiana, Caritas Austria, sang nasa Caritas Philippines kag iban pa. Ito malipat ko pala. Ay, kay Ma'am Nene Don Boria, maayong gabi, Kapis. Maayong Hello, gabi. Ma'am. Maayong gabi sa imo. Thank you so much for tuning in. Salamat Ma'am Nene Don Boriel. Mga langga, mga kalagad, again, wala to namon ang inyong nga mga sabat sa aton nga Storya of the Night para at least may chance ka mo no, nga makadaog sa amon pa premyo. Yes! Bonggang pa premyo. Exciting prizes, mga kalagad. Pero hindi na 1-2 panalo. Kinanglang naman nga Ano 1-2-5? Panalo. Kinanglan nyo lang sabto ng aton nga question of the night. O kung nang istoryahan ta question, nga naka-flashman sa aton nga Facebook live streaming. Kag maghatag sang inyong lucky number o kung favorite number from 1 to 20. Kag magabunot kami karon bago matapos ang programa para sa pahibalo kung sinong nagdaog subong nga gabi. Isa, 5 ang aton nga mga lucky winners, mga kaalagad. Kag stay tuned, pwede ka mo kapalapot man sa inyong mga requested songs or mga panamyaw sa mga kasaulog sa birthday. Happy birthday! Yes, happy birthday! Belated happy birthday kay April. Francisco, no? Apelyido ni April. Sino April? Ha? Sino nga Si April? April, ato nga volunteer. Oo. Ano ba rin nga yun? Simsim. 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 Hindi pawod-pawod. Simsim. Happy birthday. Sino pa ba sa may nalipatan kita? Happy birthday sa inyo. No? Pangmuyuan galing ngamon ka mo. Salamat gid sa pala nga pagserbisyo no, sa kasa. Sa aton nga mga kalagad nga nagakinahanglan. Alright, sa aton nga mga langga nga mga kalagad nga gusto magpaambit sa ilang bulig no, sa aton nga mga programa sa aton nga community pantry soon.
we will Rice. all rice. Only rice. Ma-announce galing kami kung paano. Pero open nung aton nga opisina from Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. hasta subong. Open pa kami, oh. Hasta 9 Hindi halata, p.m. oh. Hasta 9 p.m. 9 nari man di si Alagad Maria Gina. Oo. Sige, ay may gabi sa aton nga kaalagad volunteer. Si John Rafael Fabrigar. Mayong gabi sa imo, tuto. To, gusto to. Excited ka sa training to. Kamo di sa sunod, Ano Oo. gani, Saturday, di ba, sang gabi? Oo. Sila pa istoryahan ta. Lantawang taginabi. Oo, lantawang tabi si Alagad John Ray. Ay, gusto ko na mabatian. Gusto ko na mabatian si Alagad John Pabrano Ray. sa daan ko ang script. Oo. Kabisa mo na script ga, kaya ni Alagad John Ray. Kane. Dan ni Alagad John Rafael, no? Sino pa? Alagad Sidang, Alagad Leonard, Alagad Kisha. Ay! Grabe daw. Sa magrambulan, nahi ka muna. Kulang actually ang tatlo ka mic Oo, nadamuon na mo di Mike. Yeah. Mayong gabi kay Manoy Ramuel Barrientos. Mayong gabi sa inyo nga duwa, mamay. Kay Sir Real, nagkalatawag sa inyo live nga duwa. Duwa Wow. lang ito kami dari. Salamat sa imo ni Ramuel Barrientos nga isa. Saka lang danoy or may mga Hoy, malay mo, ka upwit dyan? siya subong ara siya sa Sa- Kagabi daw ara siya sa MDRRM sa office. Oh, wow. Sa Mambusa. Ay, shout out no, sa MDRRM office sang Banwa It Mambusa. Oh, mayong gabi sa inyo dira tanan kag halong kita always. Salamat sa padayon nga pagserbisyo sa aton nga mga kauturan nga nagakinahanglan labi na subong nga pandemya. Oras na naton 7:37 sa gabi. Okay, comment lang sa liwat inyo nga mga sabat sa aton nga story of the night. Ano nga butang sa kalibutan ang nadula nasa imo nga hindi mo naluyag pa nga pangitaon. Or Ano naman nga butang sa kalibutan ang nadula na sa imo, nga imo naman nga ginhinulsulan. Subong. comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650 o kung magtawag para duwa kalaki numbers ang inyo nga makuha kag mas dako ang tsansa nga may madag-an kamo. 7:38 mga langga, and for tonight ang aton nga first song ang ano ni Kalawakan. Kalawakan. Naman siya. Oo. Pinili ka ng malaw. By Music Hero. Okay, sige. I know money can't buy. Standby mga langga, mga kalagad, magabalik ato nga programa matapos sining mga matahom nga ambahanon. Ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Tanaw pa rin kita, sinta. Kay layo may nagniningning, mistula kang tala. Sa tuwing nakakasama ka, lumiliwanag ang daan sa kislap ng iyong mga mata. Pag ikaw ang kasabay, puso'y napapalagay. Gabi tumatamis tuwing hawak ko ang iyong kamay. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan, saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Simoy ng hangin na kay
buwan na palapit na rin sa'yo. Langit ay nakangiti, nag-aabang sa sandali. Buong paligid ay nasasabik sa ating halik. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Okay, sarap sa ilalim ng kalawakan kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Halika na sa ilalim ng kalawakan, samahan mo ako tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa, nating dalawa. Meron pa kayang tulad mo na merong mga matang katulad sa'yo? Sa bawat tingin tila ba nagsasabing mananatili hanggang sa huli. Meron pa kayang tulad mo na merong mga kamay na tulad sa'yo? Sa tuwing hawak na'y di na nangangamba, kailan may hindi na mag-iisa. Pwede ko ba na malaman saan ba matatagpuan? Meron pa bang isa pang ikaw? Saan hahanapin? Sabihin sa'kin kung meron pa bang isa pang ikaw. Ngayon na wala ka na, nagtatanong ang puso, meron kaya? Meron pa bang tulad mo? Meron pa kayang tulad mo na merong mga ngiting katulad sa'yo? Kapag nasilayan, walang alilangan, lagi na lang nais na pagmasdan. Pwede ko ba na malaman saan ba matatagpuan? Meron pa bang isa pang ikaw? Saan hahanapin? Sabihin sa'kin kung meron pa bang isa pang ikaw. Ngayon na wala ka na, nagtatanong ang puso, meron kaya? Meron
everyone, it's me, Justin Vasquez. Please support Isa Pang Ikaw. evening. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. But don't let it bring you down and turn your face into a frown. You get along with a little prayer and a song, and I'll stay through the bad times, even if I have to tell you every day. We'll get by with a smile. You can never be too happy in this life. In a world where everybody hates a happy ending story, it's a wonder love can make the world go round. But don't let it bring you down and turn your face into a frown. You get along with a little prayer and a song. In a world where everybody hates a happy ending story, it's a wonder love can make the world go round. But don't let it bring you down, turn your face into a frown. You get along with a little prayer and a song. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. Now it's time to kiss away those tears goodbye. You'll get by. Bini-bini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya sabihin mo sa'kin ang tumatakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako. Sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko. Gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin
Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Sumubok na akong umibig at magbigay ng tunay na pagmamahal. Ngunit kami ay nagkalayo pagkat hindi kami magkasundo. Ito ka, bago magmamahal. Nangangako na tayo ay magtatagal. Ano ba ang dapat? Sana ay pagbigyan ang aking hiling. Huwag ka lang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y ibibigay sa'yo sa oras na mag-inom ang sugat nito. Panahon lamang hiniling sa'yo, sana'y pagbigyan mo ako. Huwag ka lang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y ibibigay sa'yo Ibibigay sa sa'yo oras na maghilom ang sugat nito. Maghilom ang sugat nito. Panahon lamang ang hinihiling sa'yo, sana ay pagbigyan mo ako. Huwag ka lang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Huwag ka lang mawawala. Huwag ka lang mawawala. The most music in the evening. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan
nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Hindi ma-on ang radyo. Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na. Horacio Emperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagdalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, nga tulukon mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong sa sini nga balatian kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungso. Nagapangamuyo kami para sa aman mga health workers. Agud ila maatipan ang mga masakiton sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ila ginsumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, sa pagliso kag sa pagpakasantos. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:04 sa gabi. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip, 'cause we was arguing ever since we stopped touching. Hello mga langging! Hello mga langga! Hulog ka ng langit. Grabe yung kilala, Thank you tama? sa pag-inspire sa ako. Sana all good yan, no? O, ano nangyayari kaya sa kanya? Hindi natin alam ito, ha? Kanina lang tayo nag-uusap dito. Ganyan ka na ngayon. Can we just Shout muna. Anyway, pagbalik rin sa itong pagpangalagad sa istoryahan ta sa gihapon with DJ Yummy. And DJ Pretty. Alright, pagpatak alas 8. Istoryahan. Wala na. Ano ne? Pag-gustuhan na. Pahampang sa kahanginan Ako na yung totoo na ginagawa. Kita na lang sinimag ulit sa kagulingon ta.
Ay, naku Kuya Cardo. Kamusta ka walang ga? Nakapanyapo na? Nakaluto na? Nakailos na? Mama told me stop. Tawag naka hulat-hulat pa kita. Pare sa amo, no? Nagahulat-hulat diri. Kay for sure makaon man kami, no? Gutumon man kami sa ngamon, di ano? Galgal. Orekpaw. Orakpaw. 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 Orakpaw ina siya. Basta. Hindi naman nag-ano itong aircon, no? Kaya, Sa mga pinalangga nato, no? Nagabaton kami sa donations, especially aircon. Ay, kamusta na? Kamusta na siya? Mabasa na kita mga langga sa inyong mga text messages. Kaya subong man inyong mga message sa aton, comments sa aton yung Facebook Live. Para sa aton nga pamangkot, ako the story of the night. Nga ano nga butang sa kalibutan ang nadula na sa imo nga hindi mo naluyag pa nga pangitaon. O kon ano nga butang sa kalibutan ang nadula sa imo nga imo nga ginhinulsulan subong. Alright, ay mga kalagad na nga nag-comment na din, no? Nauna na comment para makakuha sang slot para sa aton nga pa-raffle for tonight nga mag-angkon sa mga nagkalain-lain nga premyo. Yes. Diba? Baskog na. Baskog naton nga pa-premyo mga langga. Alright, first in the list, si Maninoy King Paul Kasumpang Campus, nadula moments sang may sunog sa amon nga luyo balay tapos muniho. Sige. Amo ni ang natabo. Nag-evacuate kami pagwa sa balay samtang nagalakat kami papalayo. Gatinangis amon isa ka upod kay nadula kuno iya postiso. Nabutan lang sang aga ang postiso nadula sang moment ngadto sadya lang balikan happy. Kaya nang pangita ka tani. Tayo balik pa, no? Kabuhi niya ito bala. Good man bala. Ato nito ang self-confidence na kag self-worth. Kabala Maninoy, ha? Number anto ko na yan? Number 10? Number 10 ko na Number 10, si Maninoy Paul. Ken Paul. Okay, diri naman sa aton nga hotline number. Damo na Okay. isang nagsabay. Okay, sige. Isa sa mga nadula nga way ko gid ginhinulsulan isang classmates ko nga since grade 7 to 10 Oo. nga pag-class mate, ano ni? Pag-classmate, ano? Pag-classmate tanay namon hindi gid kami okay. Oo. Why man ako problema siya, siya man ang may problema sa akon. Hindi na gid naman nami ang journey bangod sang story namon. But I'm happy nga nag-transfer siya kag hindi ko na gid siya pangpangitaon. Oo. Number 16 from texter 9751. 9751? Oo. Number 16 daw. Okay, thank you. Texter 9751. Ako ba man may yan? mga tao man, may mga classmate niya ko, no? Nga hindi sila okay. Hindi sila okay. Pero wala ay ginulsulan. Wala, sa subo. ginulsulan nga na dula. Bakit? Gid may. Di ba may mga tao maging makukaisa sa buhay natin nga. Bisan di na sila magbalik. They come and go, diba? May mag-aabot, may magalakat. Pero padayon sa gihapon naton nga kabuhi, kay kita mang gihapon, no, ang nagadeterminar kung ano ang aton padulungan sa uli, di ba? Ano padara? May padayon kay Jara, number 1 iya ko ng lucky number. Ang nadula moments nga hindi ko naluyag nga pangitaon is yung ex ko. Ay, Kay hindi ko na siya priority. Kag wala na ako sang ginabatsyag sa iya. Ay hindi, number 1 gini. Number 2 is yung gipadalaan ko sang akon lola sang kwarta para akon ipamanila. Pero akon lang gibakal sang akon bulong. Ang lucky number ko is 20. Kag pa-request man sang song nga Paubaya by Moira. Thank you and God bless. Amo ni, ang isa, wala ya ginahinulsulan. oo. Ang isa, Ang ginahinulsulan niya. ginahinulsulan niya, or nanugunan siya. Kaya ang ipadala sa iya tani, nga pa kadto sa Manila, gibakal sa iya bulong. Pero do, ano man Okay ano nga bulong, nga naman. pamakot, ano nga bulong, kag para sa ano ina. No, kung para man sa imong kaayo, kag reseta man sang doktor, di maayo, at least nagamit mo sa insakto. Pero kung ano nga bulong ina, kung wala man ina sing example kay labtani, no, sa imong nga ginabatsyag, or basta sa iba nimo ginhatag, di posible, no, nga kalain man sa pamatyagan ni lola nimo nga nagpadala sadto.
Pero at least no naghinulsol man ikaw kag ipatawad mo man imo kaugalingon Chara. Number 20 si Chara. Okay, ari na din nga mo number 10, 16 kag 20. Okay, ay. Nagakadulak kisa ang self-confidence mo. Kay basi di mo kaya, basi mapaslawan ka lang, basi kadlawan ka lang, which is mas lalong gapanubo. Ginpanubo mo ang self-esteem mo. One thing lang nga na-learn ko from that moment, trust yourself, trust God by His process. Yeah, yung mga weaknesses mo, it will turn in a very successful and you will become a better person. Mo na iya. From Texter 1366. 1366 number. Number 5. Self-confidence. O diba usually, ako bisan no matter how much I love myself, accept myself. Kaysa may mga times, gidyang prasina, no, tawag siya hindi ka confident no, about sa imong self. And sakto man siya, no? Nga kung kaisa, in that moment, wala sang iban nga mas makabulig sa imo. Kung di mo man kaugalingon, Yes. to boost that confidence, sometimes we need other people. But you know, ang first step, gidya, is really should come from us, no? Haligi dapat sa aton. So, always trust yourself, no matter what the situation is, mga kaalagad. Importante sa tanan, no? Nagapati kita nga, kung kaya sang iban, kaya man na naton. Yes, diba? O tama gin man, no? Kaysa mong ginagabot kita sa atong kabuhi, di ba? Kaysa gaduhong ka na lang. Kung ano ba lang palaabuton mo, kung ano ang masunod nga buwas, ano imuon mo. No, because man sa mga problema, naagyan mo along the way. Pero at the end of the day, ikaw manggihapon makaibalo, no? Sa kung paano may na malampuwasan. Yes, tama. Basta may pagsalig ka lang. Magabalik ang pagsalig sa iyong kaugalingon. Kaya of course, pagsalig sa mga tao nga nagasalig man sa imo or nagasalig man sa imo. Kuha nga inspirasyon ina para magbato. Bato! Pinoy tayo, no? Kasungka, di ba? Bato lang ta mga langga, no? Kay sigurado makangkon ginaton ina, no? Ang aton mga ginapangayo kung ginahandom sa kabuhi. Next, ala pa dyan? Maayong gabi alagad May at Real. Ang nadula moment ko, ang ex ko nadula nga hindi ko na gusto pangitaon. Kag siya ang nadula nga wala kong ginhinulsulan. Kay kung ara siya sa luyo ko, hehe. From Mama Lore, number 3. Sino ko, no? Ginhinulsulan, kag hindi niya naman na gusto nga pangitaon. Kaya naghahatag ko rin sa problema man lang sa iya. Bayo na, ma'am, no? Naka-move on ka. Kag yan tawa, di ba? Aba, kung basta nagtingwa ka lang, nagbakas ka lang, nagsalig ka lang liwat sa mo galingon, naangkon mo ang kalipay. Nakakita ka sa Papa Bruce. Dabala. Tama ina, paghambal nila, when is the best time? When you'll know that it's the right time ka mag-move on? Isa sa mga ako napatihan ko, syempre inang papriyasin Nga kung ina nga tao, naghahatag lang man sang problema sa imo. Ay nang pagnantaw mo bala sa salamin, kung sige ka pamati siya, o kung ka beg sang attention niya, pag nantaw mo sa salamin, si mo kagalingan, puto ka stress, kagya, puno ka sang problema. So one of the indications kung kinanglan mo na magbuya, mga kalagad, is amuna, no? Because you deserve to be loved, deserve mong palanggaon, kag hindi dapat hatagan sang problema. Diba lang? Ex na yan. Go na. So, may Papa Bruce ka na. Importante masaya ka na ngayon. You're happy with your kids. Yes. And with your life. Yes. Di ba? And with Kadar FM. Salamat kay Ma'am Lorna sa pagpaambit sang imong istorya moment. Ako na nadula moment. Dali sa to programa istoryahan ta. And from Tita Iday, nadula moments nga hindi ko na gusto balikan. Among akon mga sala nga nahimo sadto. Kag ang nadula moment ko nga gininulsulan ko o kogid amo ang napatay ko nga iloy nga wala ko gigid pakita ang akon pagpalangga sang buhi pa siya diri sa kalibutan, and I think. Grabe Tita Iday. Sometimes it's too late, no? Para ka maghatag sa aton forgiveness.
Pero wala man natong ginabaso lang mga tao nga budlayan nga magpatawad. Pero diba, kung may chance man lang mga kaalaga, we should always choose to forgive, to forget. And syempre, malay mo, may ang inang tao, may chance pa na siya nga magbago. Diba? Daba. Sorry kay Nanay Iday. Pero thank you sa pag-share. Pero ang lucky number mo, Nanay Iday. Nanay Iday, malaki andeng. number. Lihog lang sang lucky number na Nanay Iday. Up to 20 lang kita ha. Again, 1 to 20 lang aton nga slots for tonight. Mayong gabi, okay, nabasa to ni kagain na. Sige, nabasa to naman ni. Sakay, sa liwat sa MDRRM office ng Sang Banwasang Mambusaw. Mayong gabi sa inyo. Mayong gabi kaninyo dyan. Happy Kamusta ka mo dyan, viewing, tanan? happy listening. Stay safe kita. See you soon. Kag kabay pa no, makaresponde kita liwat diri sa kung kapistahan, kung si Nadia, ano gani? Si Nadia sa di ba? Or ano pa nga events, no? Or dalagkuan nga events diri sa aton sa syudad or sa probinsya sang Capiz. Mayong gabi sa inyo nga duwa, liugban patamyaw sa family Josena sa Panitan, family Viray. Salamat. Juvie Josena Viray. Hi! Shout out! Ay, oo. Sa Sinang family Juvie. Josena sa Panitan, kag sa family Viray. Salamat! din. Diba, damo kami kapamati sa MDRM. Wow. Thank you so much, Ay, Sir patrompa ka Romel. man no? Patangin na trompa no ya. Sige, salamat kid sa kay Hello, maayong gabi kay Ma'am Jopaz Manzanares Okendo. Hello, Lodi. Guwapo real ka, guwapo May. Good evening. Halong kikita tanan and God bless us. Alright, salamat Ma'am Jopas. For sure, may nag-text da. Kay Christian, kay Sir Papa Bruce. Papa Bruce ni, di ba? Tama? Then, hindi na ya. Ay, joke lang. Francisco to si Papa Bruce. Or bata? Ay, hindi, basta. Hindi nga, joke lang. Pinabuang lang ko Kay Christian Ruga, maayong gabi mga kalagad nga gwapo kag gwapa May at real. Ang nadula moment ko, ang mga classmate ko nga permi lang ako ginaaway. Nadula siya sa amon school kay nag-transfer siya. Sa iban, wala ko gay nulsol kay umpisa. Nag-transfer siya, masadyan ako kay wala nakapanakit sa akon. Ay, May usog yun sa una, no? May pagdumot no? Sige lang, Christian, no? Dapat makaibalo kita sa pagpatawan, no? So far, wala naman siya dira. So patawaron mo na lang siya, no? Sa manahimo niya. Kay bata pa man ka mo sa to, no? Wala pa man siya kabalumatod. Pero at least, gi-brought out mo, Nick, para maka-learn man aton nga mga kalaga, no? Labi na mga estudyante subong, nga mangin, tawag no, mangin mabuot kita, mangin maayo kita nga ehemplo, no, sa aton mga classmate, sa aton nga mga schoolmates, no, hindi kita tani maghimo sa mga walain, no, hindi kita magpang-away. Kay for sure pagdako ka mo, basta inulsulan nyo so, ano lang, mangin happy lang ka mo, no, nga updanay ka mo dala sa eskwelahan, no, sa inyong nga ruma. Kay Christian Ruga, salamat. Lucky number ni Christian. 14. Okay, si Ruga. Sige, salamat kay Christian. Next, dyan sa iyo. Baka mayroon na dyan. And then, now daw nagapag-greet lang. Hi, ate and sige. kuya, good eve. Trust in yourself. Also trust in God's faithfulness because when you believe, you will have a great success. Do not fear failure, but rather fear not trying. Lucky number niya ko no 7. Ay, pa siyang trust ang Oo, siguro. Sino na? Okay. Texter? From Texter, 9201. 9201. Minayas Lucky number sa 7. Number 7. Alright, thank you. Next song. Joke lang. Next answer. Dari abi sa live. Mayong gabi kay Ma'am Zenaida Hori Andrada. Hello, guwapo real and guwapa May. Miss you all. Thank you and God bless. Thank you. Miss man ka namon, ma'am. Salamat, Gid. 13 ko nun. Ay, Sige, 13. salamat kay Jara. Bulong sa pneumonia, DJ Yami, kag DJ Pretty. Pero dugay naman to siya. At least, nakabulik sa imo. Hi, good evening na sa inyo nga duwa from Jmar Abunyawan Ayosa. Salamat! Ay, sino si Jen Andico? Maria Jean. Sino ito? Ito si Jinjin niya. Kaisa niya. Napakaisa mo. Oy, good evening sa inyo nga dawan, Noy Real kag nang man. Thank you so gabi man much. sa imo nga isa, Jen. Salamat, Gid. Oo. Thank you so much. Pila pa ka number na bilinta. Oy, damo pa. Hala sila 2 texters sa'yo. Amo na sa 921.
Okay. Oo. Abit ko na, delete ko. No man. Sa diwan mga kalagad, ang aton nga pamangkot sa bunga gabi, ano ang mga bagay, ano ang mga butang sa kalibutan nga nadula sa imo nga hindi mo naluyag pangitaon o kon ano naman ang mga nadula sa imo nga ginhinulsulan mo na subong. Again, may slots pa kita para sa aton nga paraffle for tonight. Kag libre lang, no? Magsabat lang sa aton nga pamangkot. Kag ibutang inyong lucky number. Ang ari na dali number 10, 16, 20, 5, 3, 13, 14, 7. So available pa ang mga numbers nga 1, 2, 4, 6, 8, 9, 11, 12, 15, Diamonds on your wrist. 17, 18, 19. It's never Wala mo pa available nga number, guys. So, comment down below. Comment lang yung sabat sa aton nga pamangkot or story of the night. Or i-text sa aton nga hotline number. 0907-621-6650. money came back. Diba? 0907-621-6650. Okay, may isa pa Alright. dari Ama niya, last November, na-misplace ko akong eyeglass while ara sa Rojas. Bisan nga ginatiis ko na lang kay medyo malabo na. Pero kung din pa to nga super need ko, dito man siya ng baya. Pero hindi ko naluyag pangitaon pa kay nakabakal ako bago, which is mas comfortable pa gagamiton kag satisfied nga quality. Kay kung why man nadula, hindi man ko magbakal. Yun lang. From from texters 3080. 308. Number 8 daw ang iya lucky number. Okay, number 8. Nami maniakag. Sakto man na. The best, ha? Kung hindi tuod nga madula, hindi ka man makapangita sa bago, di ba? That's the reason why kinanglan natin mag-move on, mga kaalaga. Hindi ka mag-move on, hindi ka makakita sa bago. Naman yung inspiration para mag-move on. Hindi, joke lang. Okay, thank you so much at kay Dexter 3080. Again, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. May 11 available numbers pa, mga langga, para sa ating nga pa-raffle for tonight. Kaya pwede pa kamo makahabol, makapaambit, no, sa inyong istorya. Toy sa aton nga pamangkot nga ano nga butang, no, sa kalibutan ang nadula sa imo nga hindi mo naluyag pa nga pangitaon. O kon ano nga butang sa kalibutan ang nadula na sa imo nga hindi mo naluyag o kon hindi Ako ginahinulsulan mo ng subong. O, diba? Ikaw, abi, alagi drill. Kaya tungod wala pa naman may kasama. Oo na. Ano nga butang sa kalibutan ay hindi mo naluyag nga pangitaon. Ano nga naluyag pangitaon. Ang dati mo nga ano. ang chanalas. Ang tawag sini, yari kita subong yanda. Charot lang. Yari kita subong yanda. Ato wala sa video mo. Hindi mo na gusto pang ipa-play kag. Joke lang. Kaya hindi apan pa ito, natsimpo pa ito, di ko pong kupong. Ay, Diyos ko. Sige. Pero seryoso, seriously speaking, ano nga bagay ang nadula sa imo? Wala mo nang ginapangita. Wala nang ginapangita? Wala man nabi, may nadula. Ang mga ang mga tawo. Ang mga tawo nga tawag siniyo? Basta. Arin na lang. Ang mga tao ang gipiling nga bayaan ka. Actually, mina ako naulat. Pwede mo na maisip, no? College, pila? High school? Elementary? Bauta na. Okay. So, ano naman ang mga butang sa kalibutan nga nadula sa imo, nga imo naman niya ginunulsulan? Ang nadula sa ako, ang cellphone. sa fourth year high school lang ginhatag, nadula na pagka first year college. Regalo man ato abi, no? Kag regalo ato kay tungod nga nagka-honor ako sa high school. Nadula ko lang sa college. So, grabe, gisa itong akon nga pagkadlok. Bala mo? Ginulsol kaya maka-cellphone yan sa itong sa itong mga time. Wow, daw atawag sini, hindi mo na gusto nga madula, di ba lang? Ay kay nadula, ay kay man talang-talang. Nabilin sa motor, wala na pag-uli, Manong Driver. Ay, shout out kay Manong Driver! Shout out! Gisakyan ko kay Manong Driver, yung gisakyan ko no, sang 2015. Pila ka dekada na to, 2015 na to, Manong Driver, ha? Halin ko sa Purisima. 2015?
Oo, 2015. First year 2015. college Sorry, ka. sorry. Di 2011. Joke lang. First year, ano na to galingan? Pre-college. Pre-college. Post-college na to. Sa Kamanong Dalibang isakyan ko sa 2011, ha? Nagaling ko sa Purisima, padto sa, sa Burgos, Ilayha. Kung nadumduman pa, ako lang tunong, wala mag-balik, no. Ay, naku nung, bago na ko cellphone. Pero salamat, at least nagka-leksyon. No, to take care of, important things. Importante nga mga butang, di ba? Oo. Kasubong man sa pagigugma. Oo. Amumahon sa insyakto. Oo, basi hinulsulan mo man pag nadula, di ba? Di ba? Di ba, sabi ko? Di ba sabi ko sa'yo? Okay. Dodong. Nadula moments ang butang sa kalibutan nga nadula sa akon nga hindi ko naluyag pa nga pangitao na yung akon mga kahuya? Kay kung naghuya-huya ko sa duhay na ano na lang kita. Wala siya nahuya. Wala siya huya sa una. Gusto ko na confidence ni Ken Paul, ha? Sala namon? Pero tama man, diba? Ikaw naghuya-huya siya tuod sa itong mga time nga to, diba? Diba? Pero at least subong, no? Natawa. Kunin ka nagakadto. Fiesta. Para pag butang hindi ko na gusto, no? Ginanusunod ko na. Magupod-upod. Sunod sa palang yun sa hindi mo kilala. Upod-upod ka ng balaw. Pero siyempre, fiesta. Libre para sa tanan. Di ba? Pero kung subong ko madumduman mo, hala, nakadto kami dito sa balay sa hindi mo magani kilala. Pero, sige lang. Padayon gihapon, no? Kaginasulan ko man, nang magputos ka, balutin mo Nga ako. ginahinulsulan mo. Wala ko na ginahinulsulan niya. Proud ka? Oo, syempre. Kasi syempre may mga ginapakaon ko sa balay, diba? Naintindihan ko na ang feeling. Hindi mo kilala? Hindi, syempre. Iba naman na yan. Kung kilala yan, okay ka. No? Bisan tanan, panapos ka. Basta ginatag mo. Diba? Pero kung mga hindi kilala, tapos napamutos ka pa, wala ka laging man niya huya-ya. Pero, again, libre. Libre man, no? Para man sa tanan, pero huya na lang kita. Oras natin, 8:26 sa gabi. Sa mga wala pa makapadala sa ilang storya moment, ako na nadula moment. Again, pwede pa kamo makahatag, makashare mga langga, kaupod sa inyong mga lucky number para malakip natin sa aton nga pa-raffle for tonight. Nga mga daog sang nagkalain-lain nga mga papremyo. Everyone is the same. Nagtigam na ko siya. Ako naman, share kapoy na ko maginambahad lang. Pa-request daw ng baby ko si Kulot. Sino naman yun? Hindi ko pa never ko pa nabatian. Kasi may mga baby ko si Kulot. followers, ha? Try natin ipalantaw dad. Ako anong dani bago. Pero may nauna pa paubaya. Oo, paubaya. Paubaya. Sige, ma-play kita na yun. Paubaya. Tama na nga panakit yung mga bahan doon. Kung ikaw balalangga ang wala nakahibalong ang imog na palangga, may kinapalangga na nga iban. Ari ang song ang para sa imo. Na intro bala sa kanta. Sige, again, comment lang sa inyong mga sabat or text ang inyong mga sabat sa aton nga pamangkot. Ano nga butang sa kalibutan ang nadula na sa imo nga hindi mo naluyag pa nga pangitaon? Kagano naman ang mga butang sa kalibutan nga nadula na pero ginahinulsulan mo na subong. I-comment lang sa ating comment section sa Facebook Live or i-text sa ating hotline number 0907616650. Pag sa ating nga pagbalik, magabunot na kita sa 5 ka mga lucky winners nga mga daugsang sekreto para bebo. Yes, may exciting prizes mga kalayan. Yes, sige, magabalik kita matapos sining mga matahom nga ambahanon. Standby! Bye-bye for now! Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo
sinabi nung una pa lang, ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhain at alagaan ka niya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, wag kang paluhain at alagaan ka niya. Ba't di ko naisip na merong hanggan? Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang tinadhana. Pinapaubaya, pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya. J-Ro, yeah, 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 yeah. No, no. No, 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 no. Hawakan mo ang kamay ko at dadalhin kita sa naman gusto. Akong magsisilbing gabay mo.
Ipikit mo ang iyong mga mata at lilipad tayong dalawa. Takasan natin ang mundo, wala nang iba, ikaw lang ako. Handa kong ibigay ng buo ang puso ko sa'yo lang talaga, kaya umawa. Sa aking kamay, handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa, nating dalawa, nating dalawa. Hawakan mo ang kamay ko, ako ang iyong baluti sa lahat ng kasakitan mo. Akong magsisilbing gabay mo. Buksan ang iyong mga mata, huwag mong pigilan ang saya. Takasan natin ang mundo, sa lahat ng oras ay asahan mo. Handa kong ibigay ng buo, kaya ipitan mo ang kapi mo. Sa aking ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa aking ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa, nating dalawa, nating dalawa. Kahit ano man ang mangyari, ako'y katabi mo lang palagi. Basta't magtiwala lang sa akin, huwag mong bitawan ang kapi mo. Sa aking kamay, lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Sa aking ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Nating dalawa, nating dalawa, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Bigyan ng araw ng saya, nananapit sa musika. Hayaan nating dalhin tayo. Ito ang ating sandali, mula sa radyong katabi, mga awitin ng ating buhay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best, itong kabarkada, Spirit FM. Body, the best body, the best body, the best body.
Nakatayo ako sa aming gate, nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith, na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, happiness sa akin ang dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Anong meron sa'yo, hiwaga ba na bumabal? Bakit ba sa'yo ako'y laging nagpapapansin? Lahat ay gagawin, mapalapit ka lang sa akin. Pati sa pagsakay sa jeep, ikaw nang pauunahin. Makatabi ka lang sa upuan, ako talaga'y kikiligin. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang inihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo tong iplan. Alam mo ba na para kang pangarap sa aking matalinhaga na mga tula. Dahil gustong makuha ka, kita mo ba? Binago na ako ng iyong ngiti. Napaka-cute, napaka-pogi na kung paano yung hindi. Ako kikiligin pag nakatingin ako sa'yo, kahit litrato mo lalambingin. Nakukulot, paano bang ikay makuha at mahaplos ang iyong buhok na para bang gayuma? Ako'y buong buo sa bawat minuto na pinapanood kita. Sa puso iba, handog mo tila. Sa mundo tulad mo'y di na makikita pa sa iba. Oo, pangarap kita, di magsasawa, araw-araw sasabihin na baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang inihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo tong ipagdamot. Di nagpapalampasin ang bagay na to. Ngayon sa'kin ka na hindi na malilito. Na katulad ng dati ay hanggang tingin lang. Sumisilip lang ako kapag ikaw ay dadaan. At ngayon ay parang panaginip lang. Pag nakakasama ka ay pakiramdam ko ay walang hanggan. At di ka hahayaan na mag-isa, sasamahan pa kita kahit saan magpunta. Wala na akong pake kung may masabi man sila, basta't mahalaga ay sa akin ka. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo tong ipagdamot. Baby ko si Kulot, inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang hinihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si Kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo tong ipagdamot. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilang Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kang magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. sa dilaw buwan. Ang oras 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 8:45 sa gabi.
for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. Cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we can work. Alright, balik na rin mga langga, mga kalagad sa ating programa Istorya Handa. Sige po with DJ Yummy! And DJ Pretty. Alright, kamusta? How are ya? Pasensya, oto natin nga live. Kaya nagka-internet error. Pero we're back mga langga. Nagpalain kita sa ating programa. And of course, doon sa dili madugay, mabunot na kita sa ating mga lucky winners for tonight nga mga magadaog sa mga nagkatuhay nga papremyo. Dalanggid, no? Ginahulat na lang ang collection tadi para makita ta kung sino pa nag-comment. Pero kagaina, no? Salamat, gid, sa iban pa nga mga comments din yung mga langga naton. Basahan ta lang kagaina, no? Sakay Sir King Paul. Money can't Bye, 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 love. Okay, nabasahan na rin no? Okay, kay Lagad Wendy. Butang nga hindi ko na gusto pangitaon pa, mga ballpen ko. Nagkaladula. Balaan ko na nang ara na sila sa mga maayong nga kamot. Ayo! I hope hindi man sila madula. Number 12. Salamat, Wendy, no? Oh, no? Amo na galing akong dira ka table, kung sino man nakuha sang ballpen, ginasumpa ko na. Gani man. Nagdamo pala ballpen mo pag balik mo. Wala na. Damat-amat na, no? Ang mas pahula na. Pabinliyo man. Sige, anong tanda, no? At least ara naman sila siguro sa maayong nga mga kamot. Kagapay pa, no? Nga hindi man madula sa ilan, no? Hindi man pag kwaon sang iban. Or hindi man pag kawaton sang iban. Pero kabay pa, no? Iuli nyo na lang, no? Kung ara pagin man sa inyo, iuli nyo na lang nga daan. Balbal ni Sir King Paul, ang akon man nga butang nga nadula sa akon nga ginahinulsulan ko subong ay ang pagkahadlok sa mga butang nga dapat hindi mo man pagkahadlukan. Muna nga may mga what ifs ako sa akon nga mga memories. Ay, galo man. Memories? Memories bring back. Memories bring back, yo. Ahay, amo ginayaan Ako man. Ako man minaman. Oo, ang tagsili ang mga bagay nga ginadula, nga ginahinulsulan ko ang mga opportunities nga ginpalampas ko kay tungod. Mas ginapanumdum ko kung nga kanadlukan siya, bisan wala ko pa siya ganina ubra, nado ko mag-try. Tapos, na-feel ko lang si King Paul. Si nang Juvie, maayong baya paano ko na mag-intra. Sabat lang sa aton nga pamangkot ng ano ang ngabutang sa kalibutan ang nadula na sa imo, nga hindi mo naluyag pa nga pangitaon. O kun, ano nga butang sa kalibutan ang nadula sa imo nga ginahinulsulan mo subong. I-comment lang, no, dayon ang imo nga number. From 1 to 20 lang ha. Ang ari na diri nga mga numbers nga hindi na pagpilion na. Number 10, 16, 20, 5, 3, 13, 14, 7, 8 kag 12. So available pa ang mga number nga 1, number 2, number 4, number 6, number 9, 11, 15, 17, and 18. Damo pa ha. So comment lang mga langga, lato-lato namon sang mga 10 minutes pa. Joke lang. Mga 7 minutes, no? Para at least makabunot-bunot na tayo, makabunotay na taga. Makabunotay na kita pagbatak sang alas 8:55. Okay? 7 minutes more mga langga. Dalian yun na kanungkon sa mga premyuta. O galing ang akon diri nga signal na dula na. Gani ang problema dabian mo sa internet. Why na diri ho? Nano na ini. Bye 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 yellow. Dahil mga langga lato-lato na namon Don't worry, no? Wala kami nagpambaya. Wala ko ginatapos kinanamon niya. Temprano pa, no? 8:48 pa lang. Pwede ka request ng tanga. Wow. Bayang Constantino. Ay, nadipata.
Ari na ni siya, number 7. Oh, sige, itong trust. Oh, sige, salamat, kid. Basta mayari pa, wala na ba sa house? Okay naman sila. Atong ex niya ko, no? Sige. Okay na dyan si ex Usually, niya. may na kung tao man ang rason ng mga bagay nga wala mo na ginahinulsulan, very good din na. Dapat hindi ka maghinulsol kung may mga tao nga nagpanakit sa imo sang una nga nadula sa imo. O kung may mga tao, for example, nga nakarelasyon mo or if bisan nakachat mo lang, tapos gulpi na lang nadula, diba? Diba? Ay, daya nga. Hindi kasi na maghinulsol. Mga budol-budol. Kaya hindi mo rin napagpangitaon. Nga man, una sa tanan, sila may nag-identify sila kung galingan ng mga matalaw sila. Oy. Diba? Kahit Grabe, tungkol, hugot hindi nila kaya maghambal sa matuod lang nga nabatsagan kung hindi sila sa imo, dapat naghambal sila. Diba? Ano yung layambal? Hindi na ko. Klaw ay sa imo. Balati Hindi, mo joke dyan. lang. Balati mo dyan, diba? Because any tama person, na, mangita ako sa iba. Oo, tama Hindi na. tapos. Tama na, hindi kita click, for example, diba? Hindi ko Kasi gusto pag laong man. Oo, laong man. Bakit iba ng oras? Sila mga anak. Anong oras na eh? Ay, di, Nay. Nag-ulit kami ng live, Nay. Oo, inulit yung live kasi kasi mahina ang naputol-putol yung internet namin dito na nagagandahan kasi kami sa mga internet. Sa internet connection namin dito, Nay. Pero ito pa rin Bumabalik papadayon. Bumabalik pa rin kami, di ba? Ikaw, Nay. Kung ikaw ang tatanungin, anong mga bagay o tao ba? Mga bagay o mga tao na nawala sa iyo na hindi mo na gustong hanapin or ayaw mo nang hanapin pa or ano naman yung mga bagay na nawala sa iyo na pinagsisisihan mo naman. Ano yan, Nay? Sige nga. Sabihin mo sa amin, Nay. Huwag kang ano dyan, Nay. Baka magalit mo yan. Okay. Sige. 8:51, may 4 minutes pa mga langga. Pwede pa ka mo makapaabot sa inyong mga pamangkot, sabat sa ating pamangkot. Ano nga butang sa kalibutan ang nadula na sa imo nga hindi mo naluyag pa nga pangitaon? Or ano nga butang sa kalibutan nga nadula sa imo nga ginahinulsulan mo subong na? Pili na kamo kung dinda inyo sabton sa duwa ka pamangkot. Kadungan sa inyong mga sabat ang inyong lucky number. Again, available pa ang number 1, number 2, number 6, number 9, number 11, number 15, number 17, 18, and 19. Alright. Sige, kung wala man sa magdugang, bala tinyo dyan. Okay. At least, dadamo man no, sa aton nga makalagad ang nagpaabot sa ilang sabat. Sige. Sa mga gusto pa dira no paambit sa liwat sa aton no kung makatukod kita sang Caritas Kindness Station or ibulig naton sa mga Caritas Kindness Station or community pantries nga mayarang aton nga mga parokya, mission station, quasi parish or mga komunidad. Pwede ka mo makapalabot sa inyo nga bulig diri sa aton Social Action Center. Pwede ka mo makabisita diri sa aton from Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. or magtawag lang no sa aton nga hotline number or mag-text sa 0907-621-6650. Sige, wala naman sang dugang nga mga sabat. Madraw kami ha. Alugon ba lamang langga no? Ang slots may dugang pa. Pero kung wala na, anon ta na no? Hindi gusto sang premyo. Or basi gusto lang nila ihatag sa iba, di ba? Kami na lang dito. Kami na lang mabaton sang premyo. Di natin bunutan. Kompleto sa recados. Ang atin na rin yung mga lucky numbers, mga kalagad, kay Sir Keith Paul, number 10. Texter 975116. Kay Ma'am Jara, 20. Kay Texter 13665. Kay Ma'am Lorna, number 3. Kay Tita Iday, number 13. Kay Toto, sento ganito gina. Kay
kay Christian Ruga, 14. Texter 92017. Texter 30808. Kag kay 1D number 12. So, amo ni no ang mag-join sa aton nga pahampang for tonight. Ang pahampang sa kahanginan nga magadaog sang Secreto. 8:54, 1 minute na lang. 10. Joke. 1 minute, tapos sa 10 na basig may gusto pa na magpahabol ha. Dahil na para makabunot na ta mga kaalagad. No? Para ini sa inyong aton yung mga premyo. Kag inim bilang pagpasalamat man namon sa inyo sa masobra isa na katuig nga pag-upod sa amon. Sa kahanginan man o kung sa Facebook. Madamo gid nga salamat. Dollars expect to change. Okay, mayang gabi sa liwat kay Ma'am Ana Makan Bueno, good evening. Sige. 8:54, 1 minute. 8:54 diri sa PC, pero sa cellphone 8:56. Sige, mabunot na ta. Kung may magdugang man niya, ay dugang lang da. Hasta wala pa ta makatapos ang 5. Ara na? Oo. Siya, may flash kita da. Oo, ara na da maalaga Gino ang mga listahan sa mga papremyo. I-flash lang natin karon. Okay. Adala, makita ko liwat sang ano ga ito? Drum roll. Drumstick. Drummer. Drummer. Nakasunlog ka pa yung bala. Sige, alright. Aton nga first bunot. Lucky number 14. Number 14 kay Christian Ruga. Wow, dali lang. Surprise. 14. Lucky number. Congratulations sa kay Christian Ruga. Pero wala ka pa kabalo kung ano imo madagaan. Amo na ang sorpresa. I-flash naman ang anangan. Next nga winner naton ang may number. Hoy, si Nanay dalang may sabat pa dalang sumasabat pa pala si Nanay sa ating pamangkot. Ay sorry mga anak, katapos lang ng meeting sa True lang. Wala naman akong pinagsisihan sa mga bagay na nawala sa akin kasi ang mga malaga sa akin ay hindi ko inahayaang mawaglit sa buhay ko. Sana all si Nanay Batian mo to? Yung mga malaga sa kanya, hindi hinaya ang mabaglit. Ay, sana oil gid niyo. Thank you, Nanay Annalyn Desresul yan. Say hi to Jose and Francisco. Magandang gabi sa inyo dyan. Ang mga Santo Papa. Next nga lucky winner nga my number. Wanna get. Sige, hindi na ko pa din. Okay na. Kaya nakuha mo na siya. Okay. Number 6 or 9? 6. Number 6! Congratulations sa kay! Wala! Sang 6. Mamunod kita naman. Bala ka mo da. Pag may ang 6, di man namin ang premium. Bala, tinyo dyan. Anyway. Wala sang may nagpadala sa ilang sapat akon sang number 6. Next! Congratulations sa aton nga kalagad nga may lucky number. Ano na? 15. Number 15. 1-5. Sino 15? Wala naman. Ay, pero sayang. sigurado na nga may isa kita nga daog pa. Alright, dua pa, hihi. Congratulations sa may hawid. Sang lucky number 12! Number 12! Sakay! Oh my God! Wendy! Congratulations! Pero lang taon mo karon Wendy ko ano mo dagaan Wendy Binovo! Oh my Okay. God! Oh my! Last number? Mga pahabol. Isa na lang. Last number! Marami mo nagsabat ni Wendy ka. Oh, gani. Gusto ko talaga sabat. Grabe, no? Okay, last number. Congratulations, Sakay! 16. Lucky number 16. Number Meron 16. Number 16. Oy! Kay Texter May texter 9751. man kita kag may unod ko na ini. Oh my Congratulations. damo kita ya dala. Yay! Magsubong ya. Wow! Paki-flash sa screen. Tadadadan. Ari ang mga nadagaan yung mga langga. Tadadadan. Congratulations, be.
Dugay ha? Nami gidi mo wins. Basi Ba? masya ka ha? We. Si Ken Paul nagdaugay. Number 10 kaway ka. So si Wendy, wow! Congratulations kay Number Wendy. 12. 500 pesos! Wow! Kumanda ka, Wendy. Dugay naman si Wendy na gainintra pero wala ka na. Oo, tapos ang isa, When kumakuha ka na sa'yo premyo, dalon mo siya. Pakilala mo sa amon. ay, number 14. Number 14. 150 pesos nga Oh, Lord. tiba man. Kag number 16, sino number 14? Si Christian. Kag number 16, si Texter. 975. Oo. Ang iya nadagaan is 100 100 pesos galot. galot. Congratulations. Yay! Wala na ta programa sunod. Ubus yung nahakot Damo nyo, na daog. Ginakot nila mga major prizes. Wow, grabe ka dyan. Kung swerte mo giman tuod yan. Oo. Nagligad man nagdaog sa to. Ay, mo mo. Oo, 150 pesos nga Lord. 150 ato. No? Wala pa. Nagatag sa mo? Oo, naghatag siya nga daan ka. Ay, di mo gindala. Cancel ko. Karoon yan. Okay. Moy, hulata lang, no? Tama aton utang gali. Shout out da ng may Kagnoy. Kay Nice. Hi, Nicey. Nice. Sunod ma-join ka para Nice. Pero ano ka na? Si Nurse Nicey. Nurse Nicey. Injection ni kami ga. Bakuna, mandagao ba? Sige, arada. Pwede, Noy. Wow! Pwede ko na magkanto sa day. Dalon niya. Kapakilala niya. Ay, sana So proud of you lang ga, no? Isog ka. Isog. Dapat isog kaya, girl. Ipaglaban mo. Si Mara Jane yo. Maya sana oil ko, no? Ulat na yan, Jane, sa iyo, Jane. Sige, congratulations sa liwat kay Wendy, kay Christian, kay Texter 9751. Ikaw, Ken Paul, better luck next time. Inang grabe bilang effort tani ni Kim Paul. Yay, tinapay, yum. Wala ka man nabunutan, bisa tinapay, hindi mong baton. Sige, na-injectionan ka na, Noy? Ay, wala pa ga. Pasang bata ga, na-injectionan ako. Pero subang wala pa ga. Injection ko ga. Balda, ko ni kay Padre. Hindi ka mabalda. Sige, oras na to, alas 9:03 sa gabi. Wala kita tiyempo diri sa itong patutunan sa kasak. Historianta. Para sa Martes ka edisyon, April 27, 2021. Sa tanan-tanan nga rupod sa aton, madamo gid nga salamat. Mayong gabi sa basta may natamyo kay sa JC Bailon, kay Angelica Dilia Domingo, kay tapos na kay Sir Roland de la Cruz, kay Maria Cheska Balgon, kay Maria Cheska, kay Maria Camille, kay Maria Jean, kay Maria Lorraine, kay Maria Dodoy, kay Maria Nonoy, kay Maria Jonah, kay Maria Jimmy. Kag sa tanan dira sa Barangay Baka Maayon, Capiz. Sa aton nga mga pinalangka dira sa sitio Tag-Ahaw. Nanay Maya, Tay Umik, Nay Cassandra. Kay Tita Malu, may gabi. Kay Madam Yani Gail, Dorol, may gabi. Kay si Maria Aida, kay Maria Adi. Ano? May gabi. Mari o Maria? Mari Aida. Mari Aida? Kay Mari? Natatay mo lang nanay, tapos Mari. Kay Maninoy Aida, kay Maninoy Adi. Ay gabi sa inyo dira tanan-tanan. Balaan ko nagsunggod sinang may basta gwapa nang ahalong gid ka mo da. Nautod gali ang live yan, naginulat ko sa reply. Sa replay. Tayo ginulat mo lang. At anin agan ka. Salamat din Sir Ken Paul kasampang kapos sa See You Soon. Alright, sa pangalan na lang sa ating station broadcast team, sa ating overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa ating managing social action director Reverend Father Mark Ranflor, ating program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating station manager Reverend Father John Dave Ebalia, sa ating mga technical directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wergo, kagatan partner technical. Thank you so much, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kagalagad Ian Napulasa.
Kala ko nga daw inspirado sa buong. Ngayon ka po niyo sa pag-alagad. Ay, naku, ay, nadunduman. Ngayon ka po niyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinag-pag-servisyo sa tao. Inisalagad, DJ, Yanni. Kagini naman si Alagad DJ, pretty. Tingala ko nga daw nagliwat. Kisa na lang taman nga. Kung live pa. Kaya kasi hindi importante kung gamay ka o kung dako. Basta sumasakit, ikaw good lamang mapahilayo. Pagbasta mo pagtuo, Hantukid sa makaakot. Mayong gabi kag. God bless Pilipinas! Bye-bye, Good night, Chacha. everyone! Good night, We love you! Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kader FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Matatag na sandigan. Maasahan kahit kailan. Maninindigan para sa katotohanan. Aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. Sa Luzon, Luzon, DWAL-FM, DWAM-FM, Batangas, Batangas, DWBL-FM, Pampanga, Pampanga, DWJO-FM, Infanta, DWBS-AM-FM, Legazpi, DWMX-FM, Isabela, DWRVAM, FM, Bayambong, DWVM-FM, Lucena, DZEA-AM, Lawag, DZGN-FM, Sorsogon, DZJO-FM, Baler, DZNS-AM, Vigan, DZPAAM, DWWM-FM, Abra, DZSB-FM, Calapan, DZUL-FM, La Union, DZVT-AM, FM, Occidental Mindoro, DZWM-AM, DWTJ-FM, Alaminos, DZWT-AM, DZWR-FM, Baguio, Spirit FM 98.3, Masbate, Radio Maria, Tarlac, at Radio Veritas, Manila. Sa Visayas, DYAF-AM, Bacolod, DYDM-AM, Maasin, DYKA-AM, FM, Antique, DYMI-FM, Calino, DYOZ-FM, Iloilo, DYRD-AM, FM Tagbilaran, DYWC-AM, Dumaguete, DYRF-AM, at DYDW-FM, Cebu, DYDW-AM, Tacloban, at sa Mindanao, DXCP-AM, General Santos, DXDB-AM, Malaybalay, DXDD-AM, FM, Ozamis, DXGD-AM, Bongao, DXGN-FM, Davao, DXHM-AM, at DXDV-FM, Mati, DXMM-AM, Hulo, DXSN, Surigao, DXMS-AM, at DXOL-FM, Cotabato, DXND-AM, at DXDM-FM, Kidapawan, DXOM-FM, Coronadal, DXVP-AM, Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang Radio Network na angat sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Il Signore
vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove ci è odio, lascialo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. Dove ci è ferita, perdono. Dove ci è dubbio, fede. Ci è disperazione,